Hi everyone! Welcome back to my channel! So in today's video, isi-share ko naman sa inyo kung magkano ang presyo ng mga kandila. Since malapit na ang All Saints Day at All Souls Day, kung saan ginugunita natin ang ating mga yumaong mahal sa buhay, pumunta kami sa bilihan ng kandila. Ang pangalan ng bilihan na ito is Libunaw Family Industry, which is a factory or pagawaan ng mga kandila dito sa amin sa Imus, Cavite. So, i-check natin yung mga presyo ng mga kandila. Marami silang iba't ibang klaseng kandila dito. Katulad nito, 6x1, 85 pesos ang isa. Available din siya sa iba't ibang kulay. This one is 8x1.5. And this one is 10x1 3/4, 70 pesos ang isa. Ito naman, 12x2, 100 pesos ang isa. This one is 12x1, 30 pesos ang isa. So, meron siyang white, pink, blue, at yellow. Kung naghahanap naman kayo ng mass lamp, katulad nito, 1,250 siya. Meron din nito day cross, 1,500, and iba't iba pang klase. Kung gusto niyo naman ng nakabaso, something like this, na may gold trimmings, 70 pesos naman ang isa nun. So, dito sa factory ng mga kandila, makakapili ka talaga ng iba't ibang klase ng kandila. At very affordable siya. So, yung binili ko is yung nasa baso na puro color white. 60 pesos ang isa. Madami pa dito like this one na mga kandila na iba-ibang colors. So, pag talaga sa factory ka pumunta, makakapili ka ng gusto mo. So, this one, 70 pesos ang isa. Meron tig to 25. And ito yung binili ko. 3 to 5 days na vigil light. 60 pesos ang isa. Bumili ako ng 12 pieces which costs 720 pesos. So, kung gusto niyo rin bumili, you could find Libunaw Family Home Industry at 306 Esther Street, Barangay Real 1, Villanueva Subdivision, Bacoor, Cavite. So, nasa boundary lang siya ng Imus at ng Bacoor. Kaya akala ko talaga Imus yung location niya. Telephone number 471-0327. Hindi ako sure kung they do shipping, but siguro tawagan nyo na lang sila and to inquire if pwede kayong magpa-ship ng candles. I hope with this video, nabigyan ko kayo ng idea sa presyo ng mga kandila ngayon. If you enjoyed this video, please give it a thumbs up and share nyo na rin sa mga friends nyo. Please don't forget to subscribe and to click the bell para updated kayo sa mga susunod pang videos. Happy shopping!